Wow, bago po. Kaso yung sa... Wow. Sila natin sa tempo. Oo, baka dyan ang galing iba. Parang dito na. Oo. Ay, ito nga. Yung bubong niya kasi, tingnan mo. Pinakadulo na dapat lagpas pa konti yan. Oo, yun na. Oo. Yung kisame kasi Yung klasin yan. Oo. Yung kisame sa yero. Mas mahaba yung kisame kasi sa yero. Yan, hindi pa tapos. Son. Gusto ko dito tumira. Pwede nga dito maglagay ka ng mga tanim na ano, yung mga gulay. Gulay na lang ilagay mo. Oo. Lalagyan ng lupa. Oo. Yung kagaya doon sa bahay na tumaba, yung mga tanglad, alugbati. Silin. Oo. Kagaya yung may tanglad nga sila yung kapitbahay. Nasa pasok nga lang. Okay na, kasi may ganito na siya. Parang ano ko, feeling ko saglitan lang, ilang taon lang to. Yung kagaya yung gate doon sa multi. Hindi, panibago na lang. Oo. Panibago na lang. Buti hindi ka dito sumama dito. Ang saya nga dito pag may party, hindi ka na doon sa baba mag-ano, nandito na sa taas. Hindi pa delikado. Okay. Hindi mo ito lalagyan ng grease, eh.
Oo, ganun. Baka bang may susunga-sunga yung ano, binuksan, nahulog pa. Ha? O dito galing sa ano? Hindi siguro nasira nung umulan. Baka bukas. Hmm? Nilalak mo yun. Nakita mo yung video na, di ba? Pwede ka na doon. Tapos yung harap doon. Di ba, disira yun? Mm. Doon na sa gilid mismo yung gulay at saka hindi na matatanggal-tanggalin siya. Tapos doon sa may kanto, malapit sa may, ano, meat baboy at saka yung, ano, pwede na nga, hatiin ko doon, baboy at saka, ano, bigas. Pwede ka pala may atigas na doon. Hindi Yung na. harap, di ba? Oo. Oo, pinatay ko din. Hagdanan. Pinatay ko. Ay, hindi ko alam. Ay, hindi. Di ba nag-work ka? Okay. Patapos na lang, finishing na lang pala to eh. Ay, magaling. Hindi ko lang talaga ng ilaw dito. Talagang wala natang ilaw dito sa ano na po sa ilaw dito. Meron ba? Wala na. Wala. Pero may nakaabang siya. May abang? Ito lang, itong mga ano. Parang stock room lang. Yung lang number sa akin yung madami. Yung Waray na kagaya ng sa multi. Yung pang 10 years lang. Parang ano lang. Pero mas may gate. Wala talaga ganyan pag ano talaga dito. Pag project lang. Tinitipid ko lang yun. Napitinip mo yung mga Titirahan. Aasikaso ko namin ni Papa. Dapat ang anak mo, mga anak. Sino? Stop! Hindi ka na. Diba? Malapit na siya? Ano lalagay mo dito? 7-Eleven? Stop. Mini stop? O, ako na lang bantay dito sa labas. Saan ay gagawin yung guard? Oo ba? Ayoko. Wala. Wala na. Mabay ko kaya. Kasi Wala bantay. dati nagkakabit sila. Wala pang ceiling din. Ilan pa? Sa taas, bumabaha. Kaya din kami. Hindi ko lang po eh. Ano ma? Babaguhin na yun. Sa ko eh. Sa luto ko ako.
kuya, labas, maikli yung yero, kaya takisami. Pag tinignan mo sa taas, oo, yung ano, kaya doon sa loob may ano.